Gusto mo bang manalo ng load araw-araw? Samahan mo kami dito. Sigurado ko sa iyo, araw-araw merong load. Hello mga kautak, nagbabalik uli ang inyong kautak, Kuya Minsok aka Francis Leo Marcos IV. Mamimigay po tayo ng load. Ang ating pong bibigyan ng load ay ang mga single mother, senior citizen, ulila, balo, at saka yung pinakamahirap na kalagayan ng tao sa inyong komunidad. May kapitbahay ka pa na ganon, bibigyan natin sila ng load. Single mother na mayaman, huwag na. Senior, tumatanggap ng malalaking pension, huwag na. Yun lang mga senior na ang tinatanggap ay yung pension lang ng senior citizen na kukunti. Yun, pwede na yun. Especially, yung talagang halos ng pamilya ay sila ay napabayaan na. So yun ang challenge ko sa inyo. Pag nakahanap kayo ng ganung mga tao, itag ninyo yung kanilang number at ang kanilang name with your comment, with your number, and with your comment. Ayan, sasabihin nyo kung anong klase sila. Ito po ay ganito. At tatawagan natin sila at meron agad silang libreng load. At sasabihin ko sa kanila, hello, isang kaibigan po ninyo sa komunidad ang nagpapabigay ng load sa inyo. Ito po si ganito. So nakatulong ka sa komunidad mo. Ito po ay para po sa lahat. Mula sa Luzon hanggang sa Mindanao. Pati pa po sa abroad. Kung may kakilala po kayo ng mga mahirap na tao dito sa Pilipinas. Pero ang problema lang po, ang load na papunta sa abroad ay hindi ko po kayang loadan. So mga kamag-anak nyo na rin sa Pilipinas ang inyong loadan. So pwede po sa inyo ito. Pwede lang po kayo mag-comment. Isa pong tao ay isang tao lang po ang ilalapit. So ibig sabihin, one account, one person. So kung nabunot na po kayo, pwede po next ibang tao na naman ang bibigyan natin ng preload na pwede nyo ipasa ulit sa sunod na video natin. So yun lang gagawin natin guys. Maghanap ng single mother, mahihirap na tao dyan sa inyong lugar at ilagay ninyo para maging pagpapala tayo sa kanila. At kung ano yung load nila, yun din po ang load na matatanggap ninyo. So maraming salamat po. Samahan nyo ako mga kautak sa atin pong gawaing pagtulong at pag-abot sa mga taong nangangailangan. Kaway-kaway mga kautak. Salute mga kautak.